Pangasinan. May panibagong vlog po tayo. May panibagong video tayo ngayon. So, narito po tayo sa borakarayan. Kung saan po ang borakarayan sa Barangay Legaspi, Tayug, Pangasinan. So, ngayon, nag-video po kami. Yan po si Jesse. Sinipicturean ang araw. Ako po ay nagbibideo dito po sa borakarayan. Habang nagbibideo ako ng borakarayan. Ang tubig na dumadaloy. Dumadaloy hanggang sa dulo. Hi! Ay, akala ko naman na yan. Ito naman ang araw namin. Ang ganda po ang sunset namin dito sa borakarayan ng Legaspi, Tayug, Pangasinan. So, pinapasal ko na, pinabilis ko lang po ito. Ayan po. So, madami po ang oops, wala na yung araw. Bumaba na yung araw. Dumidilim na po. Ayan po. Habang dumidilim po. Ang ganda na kami dyan. Semento. Day 2. Yan po ang day 2 namin ngayon. Sa borakarayan pa rin tayo. Yan po. Habang nagpipicture sila, nag-video din na po. Matitignan mo po kung wala office po ang araw namin dito pagpapos dito sa borakarayan po. Ang ganda po ang view dito po sa borakarayan kung saan dito sa Legaspi, Tayug, Pangasinan. Yan po, nagpipicture sila sa Kuya Harold kasi Nico. Yan po. Yan po sila. At sila, kasama ko pa rin si Justin. Ang pinakamagandang sinsan namin. Shot. Ayan po. Nagpipicture din si Justin. Habang nagpitignan ang video. Si Justin. Pinalungit po muna ang video. Ayan po. Nagpipicture si Justin. Ayan. Kinukuha niyo po ang view dun sa sunset. Yan po. Pak. Naayos ang buhok. Maganda. Pak. Nagpipicture sa baba. Baba pa. Tignan mo ba pangataas ang picture. Tinitignan niya ang view kung saan maganda. Char lang. Picture ka lang. Habang nagpipicture, nag-video rin ako. Enjoy na yung pag-picture mo, Destiny. Maganda po ang araw. Maganda pa ang view dito sa borakarayan. Ayan po. Habang nagpipicture sa, kumakain na naman kami. Kasi sarap mag-picnic sa bato. Ayan po. So, dumating naman si Jeremy at si Auntie Maribel. Ayan po. Kain agad. Pagdating niya, kain agad. Ito po din si Auntie. Kain. Kain lang siya. Ayan po. Si Jeremy kumakain. Pagdating, kumakain. Day 3. Ayan po. Ang motor po. Ang bagong motor na alaga. Ayan po. Pinapalasan ko po ang ating motor. Washing lady.
Sino? Paya? Ay, dahil dumalaan. Paano mo nalaman? Ay, oo, nag-awit ako ng morning. O, nakinain na. Hindi, nakita ko yun nung sumaglit ka sa tapos ko na. Sa, ay, dun sa bahay. Ako naligo. Ay, ka nang kinay mo. Ako naligo. Uy, panto siya. Mapadali siyang katrakan na eh. Gusto, may katig kulay na. May tatan! Uy, manang! Baka gaumpay ay sa naked. Damayat ko man ang diretso awi doon. Gawin ko, ma. Bakla ka. Nagyay doon ni bakla. At dalakitaan na! Girangtay! Arami danda! Ano ko doon? Mama. Ay na. Kasi mo pinanaw ni Papa. Hindi yung nag... Kung nakitulot na, hindi ka niya. Itan-an! Nagbayag ka na! Okay, bagong linis. Mamaya, after 5 minutes, pag duman yung... Dagkat alikabok. The truck is coming, bebe. Basta ang tamtam niya. Go, Ate Shay! Ay, ang ganda na. Uy, parang nakasama! Sakto lang. Ba't ano nagaganap ng truck na yan? Kumukuha sila ng bato, pinapanak nila yun. Ang imagination ko na naman, pinapala nila. Sobrang poor naman ng karayan.